Hi guys! Welcome to my channel. My name is Jenice Inocentes and I'm here to share with you the new strategy ni Botchie. So we will call it Botchie 5.0. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo yung backtest result at i-explain ni Gino yung kung ano ba yung new feature nito and ano yung naging result. Ikaw na. Botchie update sa new version natin. So basically same as version 2, tapos may additional features. By the way, pinili ko na wag pagsamahin sa isang EA yung buy at sell, kaya magkaiwalay siya tinetest para mas madali mag-support, tsaka may option na stop yung order type kung gusto nyo mag-buy lang or sell lang sakaling trending yung market. Yun yung ginawa natin itong last drawdown ng November. So, since diba nga kapag bumababa, may mga nagpa-off nung sell kasi iniisip nila, paano pag nag-reversal? So, may iwan yung sell trade nila. Ngayon, may mga traders na naka-off muna yung buy nila at sell lang yung trade. Yung iba naman, naka-off yung sell lang at buy lang trade. Yung iba, both naka-open. So, nasa sa inyo yun. Andito lang kami para mag-support ng inyong gusto. So, ito, yung new strategy ni Gino na na-code niya ay nag-survive sa November 2021 drawdown without add fan or cut loss. At take note, itong backtest result ay nag-start ng May 2018. So, May 2018 to present. So, 3.5 years yun itong backtest natin. At nag-survive po yung EA. Pero sa current setting natin yung Botchie 3, B at C, yung low at medium risk, tsaka yung 2, B at C, nag-survive siya. So, kung makikita nyo po doon sa chart, may mga parang V, yung, ang tawag doon. Basta yung makikita nyo parang butas-butas na yan. Yan yung tinatawag na drawdown period. O yan yung time na hindi pa natitipi, tas bumababa yung equity. So, yan, kapag yan tuluyang bumaba at hindi kinaya na margin level, yun tawag na nasunog or stop out. Pero kapag tumaas ulit, meaning natipihit. Dito sa results ng sell natin, yung sa relative drawdown, 48%, 0.40 lang. Then, dun sa results ng buy natin, ang drawdown for buy ay saan ba yun? Sa buy nung huling drawdown mula start ng November hanggang November 30 yata natipi. So dito makikita natin na natipi siya based on backtest. Yung actual data naman to galing sa broker. So accurate naman siya. Wala namang ibang pagtetestan ng MT4 kundi dito sa strategy tester. Meaning working yung strategy based dito sa backtest na to. So, kung live na yung strategy natin during that time, tipi tayo. Auto-adjust ng distance, margin, gano'n. Yung gap. Yung
yung from a certain number of trades, mag-automatic tataas ang distance from the previous trade. So, basically, based sa observation natin, sa strategy natin, up to a certain number of trades, yung market is ranging, which is good para sa atin. Nagkakaproblema lang or nagkakaroon ng drawdown pag nag-trending yung market. So, yung solution natin is to widen the gap between the last few trades. So, yun nga, parang ilalayo natin yung last few trades. Basta yung first few trades, pare-parehas yung distance. Pero yung last 3 or 4 trades, mas malayo na. Automatically. May next feature pa pala. Pangalawa. Okay, yung additional feature, auto-adjust yung lot size or yung risk. Depende sa season kasi for seasonal trend ng Forex market. So, ang mangyayari, madi-divide sa 2. Depende sa inyo. Pero yung default is divided by 2 ang risk during holiday season or pag nagte-trend yung market. Optional pa rin naman yan. Pwede tayong mamili kung anong month nyo gustong mag-adjust yung lot size. Pwede siya i-off ng March since nagka-drawdown diba ng March. Pwede. So, yung November, December, pwede siyang i-off. Or kahit anong gusto ng trader upon request. Pero automatic na yun. Automatic. So, sabihin, pag yun na nakaset, automatic na siya, yun yung mangyayari. Kunwari, naka-on yung sa July. Pag June 1, yung first trade ng June, automatic divided by 2 na yung risk niya. For example, kung naka-aggressive siya, na lot size 2 yung initial lot size, magiging lot size 1 na lang pagdating ng June 1. Pwede rin bang bumaba? Like, kunwari, gusto ko divide by 3 or 4. Pwede ba yun? Pwede. Pwede daw. So, i-request lang. May So, sa mga mas gusto... Default yung divided by 2. So, yan. Sinashare lang namin si Botchie for free. Pero dapat, guys, alam nyo yung risk na pinapasok nyo. Very risky sa Forex. Huwag ka magte-trade ng money na hindi mo kayang mawala. Kasi kagaya nito, may mga event na sobrang hindi rin naasahan, pero dapat asahan mo na one day mangyayari yan. Na dapat handa ka, may game plan ka kung anong dapat gawin. Kung ma-stop out ka man, meron kang pambangon. So, huwag ka mag-all in sa trading. Dapat invest mo lang ang kaya mong mawala. Yun lang. God bless and Merry Christmas and Happy New Year. Good luck sa ating lahat. Bye-bye!